Hello.
Hi! Good morning! Baba ko konti. Ayan. Guys, wait lang. Shout out Manang Lisa, Ansel Santua, hello.
Shout out, shout out, shout out. Ayo. Sorry. Excuse me. Masakit ang isa kong tainga. Sa kabila, ang view. Yan. Kikita ang Central. Kinchachoy. Papalit ako ng bedsheet eh. Ayan. Magulo pa. Lipat ko dito. Balik ko daw. Shut out.
Grabe, naantok na ako. Ho, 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 ho. Merry Christmas. Ho, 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 ho. Hi, Sis Ja. Merry Christmas. Thank you so much. Sige lang sis, salamat. Salamat sa pagdalaw.
Thank you, thank you. Cheer up. Hey guys. Please subscribe. Ano ba to? Ay nako! Malubat na ako ng power bank ko. Thank you, Sis Ja. Charge ko lang. Parang bata. Love, love. Ano to? Resort trending. Ano check? Let me. Wala. Ano to? Para akong bata dito. Try ko lahat.
Antok ako. Parang peke ito pero tunay ito eh. Ito siya. Plastic siya. Paghiga ko sis, di naman ako makatulog. Tsaka anong oras na ba? Alas 10 na. Oo sis, malamig na. Malamig na dito. Oh, pindot ko. Hindi pa ako nakalinis. Maya na lang. Dali lang naman maglinis. Yan o. Yan o. Oo sis, madali lang. Magic lang yan. Pag tinatamad ako mag-map, hindi naman maarte ang amo ko. Oo sis, mamaya na ako maglinis konti. Pahinga muna ako. Pinalitan ko bedsheet ang sa kwarto ng mag-asawa, amo ko.
16 floors is dito sa akin. Kaya nakikita ko dyan sa ano, medyo mataas din. Pag may fireworks, tuwing New Year o kaya yung mga ano dito. Dyan lang sa may dagat. Pinapanood ko dito. Sa bintana namin. Dagat yan o. Sa pagitan ng ano, TST at saka dito. Oo, maganda. Iba't ibang kulay ng ilaw. Pero nakakasawa din. Nung una ko dito, nung bago ako dito. Dito ako laging nakaano. Naantok talaga ako. Dito ako pagulong-gulong pagkaan. Punk! Pero pagkahiga ko, hindi naman ako makatulog. Ano mo na?
Salamat sa pag-stay, sis. Naghugas ako para malamigan yung kamay ko. Inaantok talaga ako eh. Thank you, thank you. Thank you for watching. Thank you so much. Iabot ko lang to ng 1 oras para ano. Ito.
Sino ba yan? Huh? My God, my God. True.
Salamat, salamat. Thank you guys. Salamat sister. Puti na ng labi ko. Parang walang buhok.